Yes. Ano, no, even sa in-house polling namin, si Senator Rojas at si Senator Pam lang yung nasa winning circle, but tumataas yung iba. Yun yung ano namin. Pero dito sa Pulse Asia and SWS, I think sila General Bato at si Bongo mataas or relatively mataas. Hindi ganon ang nakukuha namin. Mas mababa sila than what's published. So may sarili kayo, sir? May internal survey kayo? Yes. Ilang opposition candidate ang pumasok dun sa winning circle? Dalawa rin. Sila talaga yun. Sila. Marojas and Bamakino. Pero yung mga re-electionist, mga returning senators, sila yung nag-dominate. Hindi sila General Bato at si Bongo.